guys! Welcome back to my channel, and today tuturuan ko kayong gumawa ng Melon Ice Candy. If nagustuhan niyo itong video na to, hit the like button and don't forget to subscribe. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin. 1 medium melon shredded. So, ganito yung itsura niya nung slice. Tapos, shredded ko lang ng ganito. 1 cup of cream and condensed milk. Mixed na siya. And ito naman ay 3 cups of water na merong 3 teaspoons ng cornstarch. So, dinisolve ko lang siya sa pan. Tapos, pinalamig ko siya para bago natin gamitin at ihalo sa isang container. Ngayon, paghahalu-haluin lang natin sa isang mixing bowl lahat ng ingredients. Ito. Yung iba naglalagay pa ng sugar. So, tansyahin nyo na lang kung masyado na siyang matamis or kailangan nyo pa siyang dagdagan. Ayan, pwede na natin itong isalin sa mga ice candy bags. Ayan, so nabalot na namin yung mga ice candy. Pwede na siya ngayon ilagay sa freezer para patigasin. After 1 hour, ready na yung ice candy natin. So that's it for today, guys. I hope may natutunan kayo. And kita-kits tayo sa next video. Thanks for watching!